ang gusto. Sisislan ng ginaw. Pagdating sa dulo, lalamba-lamba yun. Kung ganere, pagkakamahulog. Diba? Meron sinta, buko ng papaya, malulara ay gusto, sisitlan ng bunga, pagdating sa dulo, nabali ang sanga, kapos na palaran, tumanap ng iba. Ay baka nakikiligin ko'y lalaking matapang, ang baril niya'y ito, ang sasab niya ay sira, ang lalakarin niya'y pagpakin ng hinula, isating pansin, ang kanyang kalaban. Pababa! Pababa ba yung taas? Meron pa yata? Tapos na ba? Meron pa yata? Tatayosin ko na mga niya. Hindi pa tapos. Ay ang sanga, kapos sa palaran, umanap ng iba. Tapos na? Ang tagal? Meron pa yata? Meron pa. Lamita, bungkulang papaya, balada ay gusto, sisitlan ng bunga, pagdating sa tulong, nabalik ang sanga, kapos sa palaran, umanap ng iba. Yan! Tapos, ano ba yung isa? Bahay ko ba? Yay! Ay, parang bukid. 100 pa! Yay! Naka 100 ako. Spectac. End of the world pala. Hindi pa rin parang bukid. One day does the sun go on shining? Why does the sun rush through? Don't they know it's the end of the world? It's you don't love me anymore. Why do the birds go on singing? Why do the stars float on? One day now is the end of the world. It ended when I lost your love. I wake up in the morning and I wonder why everything is the same as it was. I can't understand, no I can't understand how life goes on the big times. Why does my heart go on beating? Why do the sounds of my cry? Don't they know it's the end of the world? It ended when we said goodbye. Why? Don't they know it's the end of the world? It ended when you said goodbye. Ayan na, Kalye Crisol. Umupo ako doon talaga. I promise you. I promise you. Naka 97 siya. Maglalaba ako bukas. Maglalaba ka bukas? Birthday